dito sa malapit din or tingnan lang namin kung saan. Pero yun yung plano namin na mag-apartment na lang. Hi guys! Good morning! So parang sabog na sabog yung buhok ko. Pero ayan, pasensya na sa damit ko ha. Okay na yan. So say hi baby! Hi guys! So ayun, nakano kasi sakit ng puson ko. Kasi meron ako eh. So, nag-ano lang ako ng so uminom ako ng ito yung alam nyo guys, gusto ko to, Yamang Bouquet turmeric na tea. Ayan, turmeric tea. Ano siya, turmeric, yung yung ginger, yan. Tapos maganda siya kasi naging normal yung kasi hindi normal yung yung aking menstrual tawag doon, yung regla. Papahirapan pa eh. Tapos today is my grocery day. Hindi ko alam, parang tinatamad ako guys sa tapuson ko. Tapos hindi pa ako nakapaghugas ng mga plato. Kasi parang sakit kasi parang inaano ko pa. I-relax ko pa siya. Kasi kakainom ko pa lang ng tapos nag-open pa ako ng kasi nag-update ako kanina sa Isonet. So yun. Tapos hindi ko alam kung makakaalis pa today, pero kailangan ko umalis ng sana ngayong umaga ako aalis, pero hindi ko alam, parang tinatamad ako guys. Pero konti lang naman tayo yung bibiling ko. Actually tapos na ako lista. Nakapag-meal plan ako kahapon. Tapos, eto. Kanina wala kami ulam. Kasi supposedly, yung ulam namin na itlog, kinain namin nung last, kinain namin. So, kaya, wala kaming ulam kanina. So, ayan. So, eto yung aking, guys, lista. So, yung total ko is 915 pesos. Ayan, yan yung total, 915 pesos. So, yan yung i-grocery ko. Pero yung chicken at saka, mayroon dito chicken at saka yung beef. Si Papa na lang yung papabilhin ko. Kasi nag-sale yung Magnolia. Alam niyo na pag-sale. So, nag-sale yung Magnolia pala na chicken kasi parang daw. Dahil sa bird flu, parang hindi na yung benta nila. Kaya, ayun. Si Papa na lang mamaya yung papibiling. Hindi ko alam kung 9 pa rin siya uuwi or 8. Ha? Ikaw ko. Tapos yan si Pahyagi, tapos na rin siya mag-melt. Tapos yun. Sana ay makapag-grocery ako today. So, kailangan talaga sa palengke ako pumunta ngayon. Dahil may mga may mga gulay ako dito. Mga tawag doon, mga pechay, patatas, carrots. So, kailangan doon talaga sa palengke pumunta. So, kailangan maaga akong aalis. Sana, hopefully. At, ito yung aking kukunin ko na yung aking. Dito ko kukunin kasi dito yung nakalagay yung aking mga envelope. So, ayun. Ay, sorry. So, yung first is yung weekly grocery ko na first. Ayan, wala na. Resibo na lang yung laman yan. So, wait. So, kailangan kong kunin yung second na grocery. So, eto yung aking weekly grocery na second week. So, ayan yung laman niya. Ang laman niya is 1,000 pesos. So, ayun. So, babalitaan ko lang kay mamaya guys kung makakaalis ako.
pa ako nakaalis. So, hihintayin ko nilang tumawag si Papa na mag-overtime siya today. Or kung hindi siya mag-overtime, punta kami sa mama ko. Pero din nila namin siya hintayin. Kasi kahapon kasi nag-overtime siya. So, yun, umuwi siya kahapon, mga 9 p.m. na ng gabi. So, yun. Tsaka may chichika ko sa inyo, guys. Actually, hindi pa namin napag-uusapan ng maayos si Papa kasi nga, medyo busy siya. Yung mga nakarang araw, busy siya. So, kasi gabi lang talaga kami nag-uusap or minsan sa umaga or sa yun nga, 'di ba nung last nung mga sinabi ko sa inyo na gusto namin kumuha ng bahay. So, yun, actually nag-iipon kasi yung target talaga namin is next year. Oo, next year talaga. Kasi gusto na talaga namin kasi hindi naman talaga amin tong bahay. So, kung napapansin niyo plywood lang siya. Parang very temporary lang talaga. So, at saka hindi na namin kailangan yung floor nga dito. Parang sirang-sira na yung floor mat. Hindi na namin pinalitan kasi, yun nga, may plano talaga kaming umalis dito. Kasi, hindi naman talaga amin to. But since, alam mo yun, marami kasing kailangan i-consider. Kasi, nga, kaya namang mag-down kung next year, makakapag-down naman siguro doon sa down payment. Pero, mga down payment naman sa na nasa mga 30 to 40,000 ata yung down payment. Down payment pa yon sa parang equity niya. But may babayaran ka pang sa ilang buwan doon na sa equity. Parang babayaran mo siya for 18 months or depende sa nila. Pero yun, pasensya na medyo madilim guys pero parang nawala yung araw. Pero yun, tapos parang dilim talaga. Tapos yun nga, marami kasing kailangan i-consider kasi kung kukuha ka talaga ng bahay, syempre, hindi lang naman yung iisipin mo yung down payment lang. Syempre, ka pa, kasi usually kung kukuha ka ng bahay, hindi na talaga siya fully furnished na talaga. Syempre, may pa kang kuryente, tubig, yung gastos pa rin naman yon. Tapos, hindi lang din yung iisipin nyo kasi pag kukuha, naisip na namin kung kukuha kami ng bahay na next year, so kakailangan din namin ng pang transportation namin kasi medyo malayo talaga yung mga subdivision, diba? Malayo talaga. So, yun din yung mga inaano namin konsiderasyon kasi marami talaga expenses, hindi lang yung down payment yung iisipin namin. So, dahil kailangan na namin umalis talaga. Kailangan ng kailangan namin talagang magsarili ng bahay. Naka-separate naman yung bahay namin kasi iba talaga yung expenses namin, iba talaga kasi naka-division talaga kami. Pero iba talaga yung may sarili kang bahay, diba? So since next year, sure naman kami na hindi na lang kami kukuha ng bahay kasi kailangan pang ipunan yung gusto namin, wala na kaming iisipin pa kasi nga diba sinasabi ko sa inyo, may binabayaran pa kami isang utang na lang hanggang sa maging debt free na talaga. So isa na lang talaga pag natapos yan, wala nang problema. Hopefully, no, hindi naman kasi natin alam kung ano yung plano ni God sa atin. Syempre, kasi kami naman guys, go with the flow lang kami. Ang ginagawa lang namin talaga is, alam mo yung nagsusubikap lang. Pero kung ano yung plano ni God, kung syempre hindi naman natin hawak yung kapalaran natin, pero alam mo yun, kailangan na natin magsipag.
So nakapag-desisyonan na namin, pero ano pa lang, hindi talaga desisyon na ano, kasi kailangan pag-usapan parate, hanggang sa alam mo yun, ma-fix talaga. Pero yun papag-usapan na namin is by next year is gusto na namin mag-rent na lang muna for the meantime. Yung mag-apartment muna, kasi kailangan ko din kasi talaga, pero marami din i-consider dapat, kasi yung aming PisoNet, yung internet connection, kasi kailangan ko din na talaga yung internet, kasi yun yung source of business ko sa aking Shopee, 'di ba? So kailangan ko siya talaga sa aking Facebook page. So doon ako nagtitinda, so kailangan mag-YouTube, alam mo yun. So kailangan ko talaga siya yung internet connection. So yun, marami kaming dapat i-consider, pero hindi namin alam. Basta, yun yung plano namin is magre-rent kami, mag-apartment. Kasi marami ng apartment dito sa malapit din, or tingnan na namin kung saan. Pero yun yung plano namin, na mag-apartment na lang. Kasi kailangan ko rin, kasi sobrang ingay dito guys. Pag nagwa-vlog ako, hindi nyo lang alam kung ano yung pinagdadaanan ko bago ko kumpleto yung vlog, especially kung nakaupo lang talaga pag ganito, kasi minsan sobrang ingay talaga pinopost ko, tapos alam mo yun, so sobrang ingay, tapos basta ang daming mga ano, so kailangan at least dun sa apartment medyo ang tawag doon, tsaka para mas maaliwalas na tingnan yung bahay namin, kasi siyempre dito, nakikita nyo, maliit lang talaga yung lugar namin. Sobrang liit lang. So, sa nakikita nyo naman siguro, sobrang liit. Pero yun lang yung plano namin guys. So, sana ay, ipag-pray nyo kami, na sana ay matuloy. Kasi syempre, for now, talagang kailangan mo nang mag-ipon. Kasi, for now talaga, hindi pa namin kakayanin talagang mapunuhan ng bahay talaga. Kasi, kung down payment lang, okay lang naman siguro, makakaya pa. Pero, alam mo yun, maraming dapat i-consider talaga. Sobrang dami. Hindi lang yung down payment yung iisipin mo. So, yun. Hindi lang yung basta ka lang magkabahay. Kasi, ano malakalaki investment kasi ng bahay. So, pag kumuha ka ng bahay, tuloy-tuloy na kasi yung responsibility mo na magbayad. So, gusto namin na parang So, yun. So, yun na yung gusto ko yung balita sa inyo, guys. Tsaka, hinihintay ko lang tawag ni Papa para alam mo yun kung mag-overtime siya or hindi. Kung mag-overtime siya, siguro mag-grocery ako dyan na lang sa palengke dyan. Pero kung hindi naman siya mag-overtime, kung pupunta na lang kami kay Mama, kasi Sunday naman today, so gusto ko talagang pumunta doon. Tapos doon na lang namin siya hihintayin mamaya para may katulong akong magbitbit doon sa mga dadalhin ko. So, yun. So, balita ko sa inyo mamaya guys kung ano na, kung mag-overtime siya or kung aalis ba ako today.